Manalangin po tayo. Panal, magpapala at mahabagin namin Diyos Ama, nagpapasalamat po kami mula sa kaibuturan ng aming mga puso sa paglilitas mo po sa amin mula sa pamumuhay sa pagsuway at kasalanan. At kinawa kami mga banal na anak mo o Diyos at pinagpala kami upang magkaroon kami ng pag-asa sa Diyos at mamuhay sa katotohanan sa nalalabi naming buhay. Kaya ngayon, nagpapasalamat po kami sa biyayang nagpahindulot sa mga brothers and sisters na naligtas sa pamamagitan ng dugo ng Panginoon na magkatipon sa isang lugar at magkaroon ng banal na fellowship sa pamamagitan ng banal na salita ng Panginoon. Pakiusap, hawakan mo po ang puso ng bawat isa sa amin sa pamamagitan ng salita ng Diyos sa oras na ito at tulungan mo po nawa kami na maaliw, tumatag at mapalakas ang loob. Pakiusap, tulungan mo po kami upang ang katibay ng salita ng Diyos ay maiukit ng malalim sa aming mga kaluluwa upang ito ay mahayag sa mga pagbabago ng aming buhay at magdulot ng mabuting bunga upang maluwalhati namin ang Diyos. Pakiusap, tulungan mo po kaming malaman ng higit pa ang aming mga kahinaan upang kami ay umasa ng higit pa sa Diyos. Pakiusap, Ipaalam mo po sa amin ang higit ang tungkol sa kung ano ang mabuti, kasiya at lubos na kalooban ng Diyos. Panginoon, nalalaman mo po kung sino sa amin ang mga nasa kahirapan, sino ang mga nasa sa, uh, may karamdaman at uh, kapigatian, kaya't pakiusap, tulungan mo po sila. Pakiusap, tulungan mo po kaming matiyak na wala sa amin ang mawala. Samahanawa kami ng Panginoon saan man kami magtipon sa Kanyang pangalan. Ang spring retreat sa Japan ay kasalukuyang isinasagawa. Pakiusap, tulungan mo po kaming gumawa ng dakilang kasaysayan sa pagkakataong ito. Pakiusap, protektahan mo po ang kalusugan ni Pastor Johan at ang kanyang mga kasama sa, na kasalukuyang naroroon. Ipinapakiusap po namin na tulungan mo po kami upang kami ay masigit na magtatag ng mas marami pang churches sa Japan. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Tingnan po natin sa ating mga Biblia sa so, Juan chapter 19. Juan chapter 19. Sa so, Ebanghelyo ni Juan chapter 19. Basahin po natin mula sa verse 17 hanggang 18, tapos ay ang verse 30. Basahin po natin ang sabay-sabay, ito tatlong verse po na ito lamang. Juan chapter 19, verse 17 hanggang 18, basahin natin ang sabay-sabay. Kinuha nila si Jesus at siya'y lumabas na pasan niya ang krus patungo sa tinatawag na puok ng bungo na sa wikang Hebreo ay tinatawag na Golgota. Doon ay kanilang ipinako siya at kasama niya ang dalawa pa, isa sa bawat tagiliran at sa gitna nila ay si Yesus. Verse 30, basahin po natin, John chapter 19 verse 30. Nang matanggap ni Yesus ang suka ay sinabi niya, natupad na, at itinungo ang kanyang ulo at siya ay namatay. Maraming salamat po. Ang Mayo ay buwan ng pamilya. Ngayon ay Children's Day at sa May 8 ay ang Parents' Day. Sa buwan ng Mayo ay meron din Couples' Day. Alam niyo po ba ang Couples' Day? Maraming tao ang hindi nakakaalam nito. Dahil ang Mayo ay buwan ng pamilya. Ito ang araw kung saan ang dalawang tao ay nagiging isa. Nagiging isa. Kaya ang May 21 ay husband wife couples day. Si Pastor Johan Rhee kasalukuyang nasa mission na sa Japan. Ang spring retreat ay magtatapos ngayon. Ikinalulugod po namin na kung kayo ay maikiisa sa mission na ito sa pamamagitan ng inyong mga panalangin at puso upang ang dakilang gawain ng Diyos ay pakitang muli sa Japan. Ngayon po ay buwan ng pamilya. Magandang pag-usapan ang tungkol sa pamilya. Sabalit sa pagbalik ni Pastor Johan Rhee dito sa Korea, sa tingin ko po ay magbabahagi siya ng salita patungkol sa pamilya. Kung titignan po natin sa 1 chapter 19 verse 17, kinuha nila si Jesus at siya'y lumabas na pasan niya ang krus patungo sa tinatawag na puok ng bungo na sa wikang Hebrew ay tinatawag na Gulgota. Ang Golgota ay isang lugar kung saan pinapatay ang mga bilanggo. Ang mga Hudyo ay hindi pumapatay ng mga bilanggo sa loob ng lunsod kundi sa labas ng lunsod. Kaya pinasan ni Yesus ang krus sa loob ng lunsod at lumabas ng lunsod patungo sa Golgota. Kaya ipinako pinako ng mga kawal si Yesus sa krus doon sa Golgota. At si Yesus ay pinako sa krus noong ikasyam na umaga at pag ng anim na oras noong ikatatlo ng hapon, sinabi ni Yesus, natupad na at itinungo ang kanyang ulo at siya ay namatay. Sinasabi dito sa verse 17, siya ay lumabas na pasan niya ang krus. At higit rin nakapansin-pansin ang mga salitang kanyang krus. Kaya siya po ako na ang pamagat ng sermon ngayong araw ay ang sariling krus. Habang si Jesus ay nabubuhay sa mundong ito sa loob ng 30 taon, 33 taon sa katawang tao, kung titignan natin ang kanyang buhay, hiniram niya ang lahat. Nang ipinanganak si Jesus, hiniram niya ang katawan ng Birheng Maria upang pumarito sa lupa. At nang, at nang may si Jesus, hiniram niya ang kwadra sa Bethlehem at ang sabsaban kung saan inimlay si Jesus. Inupahan din ni Jesus ang bahay ng isang mahirap na karpentero na nagangalang Jose sa loob ng tatlumpong taon. Gayun din, sa panahon ng pampublikong ministeryo ni Jesus, hiniram niya ang bangka ni Pedro at sa Lucas chapter 5, meron pong isang kwento tungkol po doon sa pag-usap niya sa mga tao sa bangka. Nang umakyat si Jesus sa Jerusalem, wala siyang matutuluyan. Kaya pumunta siya sa bundok ng mga olibo at doon siya natulog. Nang pumasok si Jesus sa Jerusalem, sumakay siya sa isang batang asno. At itong batang asno na ito ay hiniram din niya. Iniram din niya pati yung batang aso na ito. At ang silituluyan ni Maria na ina ni Marcos kung saan nagkaroon ng huling hapunan si Jesus bago siya mamatay ay hiniram din. Maraming bagay na hiniram ni Jesus subalit mayroon siyang pabamayari. Lalo na rito, si Jesus ay pinasanya ang kanyang krus at ipinako sa kanyang krus kung paanong pinasan ni Jesus ang krus, ang kanyang krus, ang bawat isa sa atin na naligtas, ay kailangang may sariling krus din na papasanin. Sinabi ni Jesus sa Lucas 14, verse 27, hindi nagpapasan ng kanyang sariling krus at sumunod sa akin, ay hindi maaari maging alagad ko. Kung sino mang, kung paano pinasan ni Jesus ang kanyang krus, ang lahat ng naligtas ay walang pagdatangi na may kailangan krus na dapat nilang papasanin. Kapag papasanin mo ang krus na iyon at sumunod sa Panginoon, sinasabi ng Panginoon, ikaw ay karapat-dapat. Ang krus na ito ay isang hatol ng kamatayan ng unang panahon para sa pagbitay sa mga tao at itang, isang simbolo ng sumpa. Kasi nabi sa Deuteronomy chapter 21 verse 23. Ang kanyang bangkay ay hindi dapat manatili ng magnamag sa punong kahoy sa at ang taong binitay ay sinumpa ng Diyos. Bawat nakabitin sa punong kahoy ay may sumpa ng Diyos. Si Jesus ay namatay sa kanyang krus at ang krus ay ang sentro ng Biblia at sentro ng ating pananampalataya. Sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, kung titignan natin sa unang Korinto chapter 1 verse 22 hanggang 23, sapagkat ang mga Hudyo ay humihingi ng mga tanda at ang mga Grego ay umahanap ng karunungan. Subalit ipinangangaral namin ang Kristo na ipinangako sa krus na isang katitisuran sa mga Hudyo at kahangalan sa mga Hintil. Sa panong iyon, ang mga Hudyo ay mahilig sa mga Himala. Ang Grego naman ay may mataas na pagunlad sa pilosopiya. Hinahanap nila ang karunungan sa mundong ito. Subalit so, tayo mga naligtas ay nagsasabi, ipinangangaral namin ang Kristo na ipinakos sa krus, na isang katitusuran sa mga hudyo at kahangalan sa mga hintil. Sa unang Korinto chapter 2 verse 2, sinabi rin niya, sapagkat ang aking ipinasyang walang anumang malaman sa gitna ninyo, maliban na si Yesu Kristo at siya na ipinakos sa krus. Ipinasyang walang anumang malaman sa gitna ninyo, maliban na si Yesu Kristo at siya na ipinakos sa krus. Ang krus ay ang sentro ng Biblia at sentro ng ating pananampalataya. Ang pinakabuod ng Biblia ay si Yeso Kristo at kanyang krus. At ang mahalagang dugo ng dumanak ng doon sa krus ay ang susi. Siyempre po, ang kapanganakan, ang buhay, ang kamatayan, doon sa krus, ang muling pagkabuhay, ang paglilibing at ang pagakyat sa langit ni Yesus at ang katotohanan na si Jesus ay nasa ng kamay ng trono ng Diyos at namamagitan bilang isang pari ngayon para sa atin. At ik ikalawang pagdating ni Jesus lahat po ng ito ay mahalaga. Gayunpaman, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang krus ng kamatayan. Kung wala ang krus ng kamatayan, ang ating kasalanan ay hindi malulutas at hindi tayo magkakaroon ng relasyon sa pagitan natin at ng Panginoon dahil sa krus ng kamatayan lahat ng iba pang ay nagiging mahalaga kaya ang krus ang pinakabuod ng ating pananampalataya at ito po ay napakahalaga ito po ay napakahalaga subalit hindi alam na mga hindi mananampalataya ang tunay na kahulugan ng krus kaya kanilang binabaliwala tinatanggihan at tinahamak ang krus wala tayong magagawang anuman tungkol po doon. Hindi nila nalalaman ng anumang bagay. Kayun tayo ang mga krisyano, ang mga mananampalataya, sabalit maari nating isipin ng hindi seryoso at ituring na simpleng bagay lang ang tungkol sa krus. Dapat po nating pag-isipan ang tungkol po dito. Kaya nais ko pong ibahagi yan tungkol sa paksang ito balang araw at ngayon ang pagkakataon na iyon na ibinigay sa akin ng Diyos. Kaya nais ko pong ibahagi ito ng minsan sa inyong lahat. Kapag nanonood tayo ng mga pelikula minsan, may mga eksenang may hawak silang anyo ng krus na nagpapalayas ng mga multo. Ya narinig ko po ito ng direkta mula sa isang tao. Ang dahilan kung bakit ipinagbabawal ang kumain ng pagkaing nasa altar o dambana ay ang problema sa pagkain nito ayon sa unang Korinto chapter 10 ay isang usapin patungkol sa budhi. Malinaw po na hindi hindi ito ang sinabi ng ating pastor. Sinabi ng pastor sa ibang church na maaari nating kainin ang pagkain na sa altar kapag nag-sign of the cross tayo sa pagkain iyon. Ang lahat ng bagay na ito ay pagturing sa krus bilang Diyos-Diyosan. sa yan, noong ang mga Israelita ay nakagat na makamandag na ahas, sinabi ng Diyos na mabubuhay sila kung titingin sila doon sa ahas sa tanso. Ang ahas sa tanso ay walang kapangyarihan. Ang mga salita ng Diyos mismo na nagsabi nito ay ang may kapangyarihan. Kung ganoon, dapat na sila natapos doon. Ngunit pinanghawakan nila ang ahas sa tanso sa loob ng higit na 800 years hanggang sa mga araw ni Hezekiahs. Ginawa nilang parang may kapangyarihan ng ahas. Iyon ay isang Diyos-Diyosan. Kaya sa panahon ng reliyosong paghahayag noong panahon ni Hesikayas, kanilang pinagputol-putol ang ahas sa tanso at ibinuhos sa tubig. Tinatawag nila itong Nehustan. Bisabihin mga piraso ng tanso, sabi nila. Kung mayroong kung mayroong kang imahe ng krus at ikaw ay nagsa-sign of the cross, at kung iniisip mo na mayroong itong kapangyarihan, ginagawa mo itong Diyos-Diyosan. At kung ikaw ay nagsusuot ng ganitong mga kwintas, mga hikaw, mga pulseras, at mayroong mga ibang klase mga hairpin at iba pang mga bagay kagaya nito, syempre po hindi sa hindi ako sumasang ayon sa pagkakaroon natin ng krus dito po sa church bilang tanda ng pananampalataya. Hindi rin po ako sumasalungat sa mga pagkakaroon ng krus sa harap ng pulpito at sa simpleng pagsuot nito bilang mga tan bilang tanda ng ating pananampalataya. Maray po itong mangyari. Subalit ang problema ay hindi natin pinag-iisipan ng malalim ang tungkol sa relasyon natin sa krus at ang kahulugan ng krus. Gaano natin kalalim na pinag-iisipan ang tungkol sa krus? Kung titignan natin sa Hebrew chapter 3 verse 1, ito ay nakasulat, kaya mga banal na kapatid, mga kabahagi, sa makalangit na pagkatawag, isaalang-alang ninyo si, na si Jesus, ang apostol at pinakapunong pari ng ating pagpahayag. Pagpapahayag. Tama po ba? Isaalang-alang na si Kristo. Si Jesus ay dapat nating isaalang-alang ng mas malalim. Si Jesus ang sentro ng ating pananampalataya at ang sentro ng ating buhay krisyano ang lahat ng tungkol kay Jesus ay mahalaga. Ang ilan sa kanila, ang pinakamahalagang bagay ay ang kamatayan ni Jesus. Kung isasalang-alang natin si Jesus, karapat dapat din na isaalang-alang natin ng mas malalim ang tungkol sa krus kung saan siya namatay. Kapag pag-iisipan natin ang uh, kaya pag-iisipan po natin ngayon ang tatlong pong bagay po na ito. Una, anong kahalagan ng krus para sa Diyos? Pangalawa, dapat din natin pag-isipan ng kahalaga ng krus para sa mga born again Christians. At sa panguli, kung ilalagay at isasagawa natin ang krus sa ating buhay, ano ang magiging epekto nito sa ating pamumuhay? Pag-isipan po natin ang tungkol sa tatlong bagay po na ito. Dapat nating patuloy na pagbulayan ng tungkol sa mga bagay na ito, lalo na ang pangalawa. Ano ang kahalagaan ng krus para sa atin? At tungkol naman dito, mayroong apat na bagay akong sasabihin sa inyo. Una, ito ang krus na nagligtas sa atin. Pangalawa, ito ang krus kung saan ako dapat mamatay. At ikatlo, ito ang krus na dapat kong tularan. At pang-apat, pang ito ang krus na dapat kong pasanin. Ang krus ay mayroong ganitong mga kahulugan sa atin. Kapag napapakinggan ninyo ang tungkol sa bagay na ito, Pinapakiusap ko po na pakinggan po ninyo ito ng maigi. Ako po ay tunay na nananalangin na mga bagay na mapapakinggan ninyo ngayon ay may sagawa ninyo sa inyong buhay. Una, pag-isipan natin kung anong kahulugan ng krus para sa Diyos. Una, ang krus ay ang kapangyarihan ng Diyos. Ito ang karunungan ng Diyos. Ang paraan upang ang tao ay maligtas. Ito ang Diyos na may, merong kapangyarihan at karunungan ito ay kanyang ipinasya, hindi ng anumang bagay kundi ang mensahe ng krus. Ito ang paraan na itinakda ng Diyos para mailigtas tayo. Ang Diyos ay may karunungan at yung Diyos ay makapangyarihan sa pamamagitan ng mensahe po ng krus. Dito na ipakita ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Kung titignan po natin sa unang Korinto chapter 1, ang krus ang kapangyarihan ng Diyos, ang karunungan ng Diyos. Tingnan po natin, hanapin po natin sa unang Korinto chapter 1 verse 18. Babasahin po natin ito ng sabay-sabay. Unang Korinto chapter 1 verse 18. Basahin natin ng sabay-sabay. Sapagkat -sabay. sa ang salita ng krus ay kahangalan sa mga napapahamak unit sa atin na inililigtas, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Sila mga napapahamak ay nagpapatungkol sa mga hindi sumasampalataya hanggang sa uli. Sila mga hindi nananampalataya ay niisip na ang krus ay kahangalan at binabaliwala nila ang krus. Ang mensahe ng krus na paraan ng Diyos upang iligtas tayo. Kain ang mensahe ng krus ay sa atin na inililigtas, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Ito ang kapangyarihan ng Diyos. Kung titingnan po natin sa verse 22 hanggang 25, Sapagat ang mga Hudyo ay humihingi ng mga tanda at ang mga Grego ay umahanap ng karunungan, subalit ipinangaral namin ng Kristo na ipinako sa krus na isang katitosoran sa mga Hudyo at kahangalan sa mga Hintil. Ngunit sa kanila na mga tinawag maging mga Hudyo at mga Grego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. Sapagat ang kahangalan ng Diyos ay higit na matalino kaysa sa mga tao, at ang kainaan ng Diyos ay higit na malakas kaysa sa mga tao. Sa talata pong ito, ang mga Hudyo ay humihingi ng mga tanda, ang Grego ay mahanap ng karunungan. Para sa mga Hudyo na humihingi ng mga tanda, hindi ang krus ang sagot sa hinahanap nila. Para sa mga Grego na nagahanap ng kasulatan at karunungan, ang krus ay kahangalan para sa kanila. Gayunpaman, ipinapangaral natin ang Kristo na ipinakos sa krus. Sa pamamagitan ng krus, nagdesisyon ng Diyos na iligtas tayo. Kaya sa verse 24, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at kanunungan ng Diyos. Ang mensahe ng krus ay ang kapangyarihan at katarungan ng Diyos. Ang paraan upang iligtas tayo na pinili ng pinakamataas at pakapangyarihan ng Diyos ay sa pamamagitan ng krus. Ang Diyos ay makapangyarihan. Kaya nga nang likain ng Diyos ang langit at ang lupa, gumawa siya ng isang bagay mula sa wala. Ang Diyos ay makapangyarihan na makakagawa ng mga bag, makapangyarihang himala na lampas sa natural na bagay. Kaya nga, nung si Abraham ay nasa edad na isang daang taon, at ang kanyang asawa na si Sarah ay nasa siyam taon, sa isang sitwasyon kung saan ang pagkakaroon ng anak ay imposible, binuksan ng Panginoon, binuksan ng Diyos ang bahay bata ni Sarah, at ng anak para sa kanya na ang pangalan ay Isaac. Ito din ay kapangyarihan ng Diyos. Ang iligtas sa mga Israelita na naging alipin sa Egypto sa loob ng 400 years na nagbigay sa buong kapulangan ng mga pugo nang sa gayon ay makakain sila sa ilang hindi lamang sa loob ng 10 o 20 araw kundi sa loob ng mahigit isang buwan. Ang mga Israelita ay nagreklamo dahil hindi sila nakakain ng karne sa lahat ng ito ay kapangyarihan ng Diyos. Ang Diyos ay pinahintulot sa silang kumain ng pugo na ang tanging naamoy na lamang nila ay karne. Hindi natin alam kung paano tinipon ng Diyos ang lahat ng pugo sa planetang ito para lamang dito. Sapagat mayroong higit na dalawang milyong Israel ita at ang Diyos ay nagpadalan napakaraming mga pugo sa loob ng isang buwan na tanging karne na lamang ang palagi na lamang nilang naaamoy. Ito ay imposible eh, kung hindi dahil sa makapangyarihang Diyos. Ito ang kapangyarihan ng Diyos, ang karunungan ng Diyos. Sinabi sa Isaiah 40 verse 28, walang makakataro ng kaunawaan ng Diyos. Sabi sa Job 36 verse 5, sa lakas ng unawa, siya'y makapangyarihan. At ang paraan ng makapangyarihan Diyos upang iligtas tayo iligtas sa mga tao ay sa pamamagitan ng krus. Kaya kung titignan natin sa 1 Korinto chapter 2 verse 6 hanggang 8, sabi po dito, subalit sa mga may gulang na ay nagsasalita kami ng karunungan. gayon may hindi ang karunungan ng panahong ito o ng mga pinuno ng panahong ito ng mga ito ay mauwi sa wala. Kundi nagsasalita kami tungkol sa karunungan ng Diyos na hiwaga at inilihim na itinalaga ng Diyos bago ang mga panahon ng mga para sa ikaluluwalhati natin. Walang sino man sa mga pinuno na sa sanlibot ng ito ang nakaunawa nito sapagat ang kaunawa nila ay hindi uh, kung kung sapag sa sapagat kung naunawaan nila ay hindi sana nila ipinako sa krus ang Panginoon sa kaluwalhatian sapagat kung naunawaan nila ay hindi sana nila ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian ang krus ay hindi ang karunungan ng sanlibutan ito hindi ito ang karunungan ng mga opisyal ng mundong ito. Ito ang karunungan ng Diyos na matatag matatagpuan sa lihim. Sa pamamagitan ng krus, sa pamamagitan ng mga mensahe ng krus, nagdesisyon ng Diyos na iligtas ang mga tao at ito ay naiplano na ng Diyos bago pa likain ang mundong ito. Gayunpaman, walang uh, sino mang nakakaalam nito. Kahit na mayroong kakayahan na iligtas ang mga tao sa pamamagitan ng krus at ang Diyos na mayroong walang hanggang karunungan ay itinakda ito. Kaya't ang Panginoon ng kaluwalatigan ay pinakos sa krus. Ang krus ay ang abilidad ng Diyos, ang karunungan ng Diyos. Ang krus ay ang paraan ay itinakda ng Diyos na ang karunungan upang iligtas ang mga tao. At pangalawa, ang krus ay ang tanging paraan na makapagliligtas sa mga tao sa pamamagitan ng hostisya at pag-ibig ng magkasabay. Ang krus na ang natatanging paraan na, na nagliligtas sa mga tao sa pamamagitan ng perpektong hostisya at pag-ibig ng Diyos. Wala nang iba pang paraan upang iligtas ang mga tao sa pananaw ng Diyos. Kaya kung titignan natin sa Isaiah chapter 30 verse 18, ang Panginoon ay ang Diyos ng katarungan. Ang Diyos ay makatarungan. Ibig sabihin, siya ay banal, matuwid at mabuti. Ang kanyang kabanalan at pagiging matuwid ay naipahayag sa kautosan. Kaya kung titignan natin sa Roma chapter 7 verse 12, kaya ang kautosan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Ang batas at kautosan ay nagmula sa katangian ng Diyos na banal, matuwid at mabuti. Ang kautosan at batas ay nagpapahayag ng katangian ng Diyos. Ang ustisya ay banal, matuwid at mabuti. At sa unang 1 chapter 1 verse 5 sinasabi na ang Diyos ay liwanag at sa kanya ay walang anumang katiliman. Ito ay kagaya lamang na ang salita ng Diyos ay liwanag at matuwid. Walang kadiliman at kasalanan sa kanya. Ang matuwid na Diyos ay galit sa kasalanan at hahatulan ang kasalanan. Kain pa man, meron ding katangian ang Diyos sa kabaliktaran nito. Sinasabi sa Biblia, ang Diyos ay pag-ibig. Sa unang 1 chapter 4 verse 8 at sa unang 1 chapter 4 verse 16, ang Diyos ay nilikha ang tao ayon sa kanyang sariling narawan. Kaya hindi niya nais na ang tao ay mawasak. Subalit ang pag-ibig ng Diyos ay makapagliligtas ng sinumang makasalanan. Ang Diyos ay galit sa kasalanan at humahatol. Subalit iniibig ng Diyos ang makasalanan kaya inililigtas niya ang mga makasalanan. Hindi lamang hustisya ang Diyos kundi ang pag-ibig ng Diyos ay perpekto. Ang pag-ibig ng Diyos ay perpekto. Ang hustisya at pag-ibig ng Diyos ay perpektong may harmony ang dalawang uri ng katangian na ito ay naisakatuparan upang iligtas ang mga tao. Ito ang paraan ng pagtubos sa pamamagitan ng krus. Ang tanging paraan upang iligtas ang tao. Walang, wala nang ibang paraan pa. Mayroong halimbawa patungkol kay Haring Zalyokos ng Gris na naririnig natin sa ating Bible Seminar. Nang panahong iyon, ang kanilang bansa ay napuno ng kasamaan ng moralidad. Ikit sa lahat, ay napakaraming kasalanan ng na pakikiapid Kaya ang hari ay gumawa ng isang batas upang linisin ang moralidad ng bansa. Ito ay, kung ang sinuman ay makikasala ng pakikiapit ay dudukitin ang dalawang mata. At pagkatapos maipatupad ang batas, ang isa sa nakagawa ng kasalanan ay ang prinsipe o anak ng hari. At kasunod na magiging hari. Nangyari ang isang seryosong problema ito. Sinabi ng mga ministro ng hari, nararapat pa rin bang dukitin ang mga mata ng prinsipe o hari? Sapagat siya ang magiging kasunod na hari. Siya ang magiging kasunod na hari. Na magkaga, uh, ng pagkakataong ito, ang mga mamamayan ng bansa ay naghihintay. Paano ahatol ng hari na nagpatubad ng batas. Sila ay usisa, subalit hindi nila alam. Sa uli ay dumating ang araw ng kahatulan at ang prinsipe ay tumayo sa harap ng hari at siya ay siniyasat. Siya ay tinanong at pagkatapos ay nahayag ang kanyang kasalanan. Kaya ang hari ay nagutos na dukitin ang dalawang mata. Kaya ang ministro ng hari ay dinukit ang mata ng prinsipe. Kaya ang prinsipe ay napasigaw. Sinubukan din nilang dukitin ng isa pang mata. At sa sandaling iyon, sinabi ng hari, Sandali! Dukitin ninyo ang isa kong mata. At tinukit ng hari ang kanyang mata gamit ang kanyang kutsilyo. Sa batas ay dalawang mata ang dapat na dukitin sa tao na kagawa ng pakikiapid. Ito ang ustisya. Subalit ang isa ng, isang mata ng hari ay dinukit sa halip ng mata ng kanyang anak. Ito ay ang pagpapakita ng pag-ibig. Tama po ba? Sa pamamagitan nito, ang hari ay makatarungan at naipakita din niya ang kanyang pag-ibig sa kanyang anak. Kaya ang kanyang usisya at pag-ibig ay napatunayan sa harap ng mga tao. Kayun din, ang krus ay nagpapakita ng ganap na usisya at pag-ibig ng Diyos. Paano po ito? Inalis ni Yesus ang lahat ng mga kasalanan at ipinakos sa krus at binayaran ang lahat ng kabayaran ng lahat ng kasalanan at inilipat ang lahat ng ating mga kasalanan. Kung mayroon tayong mga kasalanan, tatanggap tayo ng katulan at pakupunta sa impyerno. Kinuha ni Jesus ang katulan ng mga kasalanan at pinarosahan at inilipat ang mga kasalanan sa Kanya. Binayaran niya ang kabayaran ng mga kasalanan at ito ay na-isa naisakatuparan dahil sa ustisya ng Diyos. Nangyari po ito dahil sa ustisya ng Diyos. Kaya sa Galatia chapter 3 verse 13, tinubos tayo ni Kristo mula sa sumpa ng kautosan nang siya'y naging sumpa para sa atin. Sapagkat nasusulat, sumpain ang bawat binibitay sa punong kahoy. Meron tayong mga kasalanan at nilabag ang lahat ng kautosan. Ngunit tinubos tayo ni Kristo mula sa sumpa ng kautosan. Paano po ito? Sa pamamagitan po ng krus. Kung gayon, ano ang ebidensya na tinanggap ni Jesus ang sumpa sa halip natin? Deuteronomio chapter 21 verse 23, ang taong binitay ay ang isinumpa ng Diyos. Sinabi na sa lumang tipan, pinlano na ng Diyos na si Jesus ay tatanggap ng sumpa bago ang pasimula ng sanlibutan. Ito ay ang krus. Yung sinabi sa awit 103 verse 12, kung gaano ang layo ng silangan sa kanluran, gayon inilayo niya sa atin ang ating mga pagsuway inalis ng Diyos ang ating mga kasalanan mula sa atin. Katulad ng dalawang kambing sa araw ng pagtubos. Ang isa ay pinatay at ang isa ay pinakawalan sa malayo. Ang pinatay na kambing ay lumalarawan kay Jesus na, na nagdanap ng dugo at tumanggap ng kaparusahan. At sa isang kambing ay ililipat ng pari ang mga kasalanan ng mga Israelita sa pamamagitan ng pagpapatong sa ulo ng kambing ng kanyang kamay na siyang anino ni Jesus na nag-alis ng ating mga kasalanan sa malayo. Kaya ang katwiran ng Diyos ay nahayag sa pamamagitan ng krus. Hindi pinawalang saysay -say ni Jesus ang kautosan, kundi sinunod ito ng matatag. Bakit po? Pinatatag ng krus ang ustisya at katwiran ng Diyos. Hindi po binaliwala ni Jesus ang kautosan ng Diyos, kundi ito ay kanyang lubos na tinupad. Paano po? Dahil sa pamamagitan ng krus ay pinakita ang ustisya at katwiran ng Diyos. Tama po ba? Opo, ito po yung nangyari. Upang masigit po nating maunawaan, tignan natin sa Biblia. Sa Roma chapter 3, verse 26. Sa so, Roma chapter 3, verse 26. Basahin po natin. Roma chapter 3, verse 26. Basahin po natin ng sabay-sabay. Roma chapter 3, verse 26. upang mapatunayan sa panahong kasalukuyan na siya'y matuwid at upang siya'y maging ganap at tagaaring ganap sa taong mayroong pananampalataya kay Jesus. Verse 31 Kung gayon, pinawawalang sa isa iba natin ang kautosan sa pamamagitan ng pananampalataya, huwag na wang mangyari, kundi pinagtitibay pa nga natin ang kautosan. Ang panahong kasalukuyan Kailan po ito? Ito ang pangyayari na si Jesus ay dumating sa mundong ito at ipinako sa krus. Ipinakita niya ang kanyang katwiran sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang pagtubos, sa pamamagitan ng pagbayad sa kabayaran ng mga kasalanan, sa pamamagitan ng pag-alis ng mga kasalanan. Kaya sinasabi sa verse 26 na ang Diyos ay matuwid at ang mga tao na nanampalataya kay Jesus ay matuwid din. Kaya itinatag niya ang kautosan at iniligtas ang mga tao. Sa kahulugan nito, pinagtitibay pa nga natin ang kautosan. Sa verse 31, ibig sabihin po nito ay kinukumpirma at ipinahayag na ng Diyos ay matuwid. Hindi lamang ito ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng krus ay naitatag. Nakita po natin ang pag-ibig ng Diyos doon sa krus. Sa Juan chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak ibinigay ng Diyos ang kanyang tanging anak. So, Roma chapter 5 verse 6, verse 8, verse 10, nung tayo may hina pa, nung tayo mga makasalanan pa, kung noon ngayon tayo mga kaaway, tayo na naging kaaway dahil sa kasalanan. Roma chapter 5 verse 8, pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nung tayo mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Pinasakdal ng kautosan ng krus, pinasakdal ng katubusan ng krus ang kustisya at pag-ibig ng Diyos. Kaya ito lamang ang tanging paraan para may sakatuparan ang kustisya at pag-ibig na siyang mga katangian ng Diyos sa panig din ng Diyos. At sa pangatlo, ang Diyos ay may mahalagang kahulugan sa krus. Ang krus ay ang lugar kung saan hinatulan ang jablo at ipinahayag ng Diyos ang huling pagtatagumpay sa pagkipaglaban sa jablo ang lugar kung saan hinatulan ang Diablo, doon po sa krus. Mayroong makikipaglaban ng Diyos at sa Diablo. Ang uling pagpapahayag ng Diyos ng pagdatagumpay sa espiritual na digmaang ito ay doon sa krus. Nais ng Diyos na wasakin ang mga gawa ng Diablo. Nais niyang maalis ang Diablo. Paano niya magagawa ito? Paano niya ginawa ito? Ginawa ito ng Diyos sa pamamagitan ng krus na Yesu Kristo nais ng Diyos na maalis ang diablo. Kaya sa Mateo chapter 25 verse 41, pagkatapos ay sasabihin niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa. Doon kayo sa apoy na walang hanggan na inihanda sa diablo at sa kanyang mga anghel." Sa diablo at sa kanyang mga anghel. Naganda ang Diyos na walang hanggang apoy para sa kanila. Nais ng Diyos na alisin ang diablo at ang kanyang mga gawa. Kaya naman si Hesus ay pumarito sa mundong ito sa laman kaya sa unang 1 chapter 3 verse 8, dahil dito nahayag ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng Diyablo. Pumarito siya upang wasakin ang mga gawa ng Diyablo. Nangyari po ito dun sa krus. Sa Hebrew chapter 2 verse 14, siya ay nakibahagi rin sa mga bagay na ito upang sa pamamagitan ng kamatayan ay kanyang mapuksa ang may kapangyarihan sa kamatayan. Sa makatawid ay ang Diyablo. Sinasabi ng Biblia na winawasak niya ang gawa ng Diablo. Sa pamamagitan nino, dahil dito nahayag ang anak ng Diyos upang masakin ang mga gawa ng Diablo. Yamang ang mga anak ay nakibahagi sa laman at dugo at siya man ay nakibahagi rin sa mga bagay na ito. Ginawa ito ng Diyos sa pamamagitan ng krus ni Yesus. Kaya ang krus ay ang huling pagpapahayag ng pagtatagumpay ng Diyos. Nakita po natin sa krus ang huling pagpapahayag ng pagtatagumpay ng Diyos. Hanapin po natin sa Biblia sa Colossus chapter 2 verse 13 hanggang 15. May isang napakahalagang bagay ang sinasabi po dito. Basahin po natin sa verse 13 hanggang 15 dahan-dahan at sabay-sabay. Colossus chapter 2 verse 13 hanggang 15 at kayo mga patay dahil sa inyong mga kasalanan at sa di pagtutuli ng inyong laman ay kanyang binuhay kayong kasama niya nang ipinatawad niya sa inyo ang lahat ng mga kasalanan na pinawi ang sulat kamay na laban sa atin na nasa mga tuntuning salungat sa atin at ito'y kanyang inalis at ipinakos sa krus. Inalisan niya ng sandata ang mga pinuno at ang mga may kapangyarihan at sila'y ginawa niyang hayag sa madla na nagtatagumpay sa kanila sa pamamagitan nito nagtatagumpay sa pamamagitan sa pamamagitan nito siya ay nagtagumpay na ang krus ay huling pagpapahayag ng pagtatagumpay paano po sa pamamagitan ng krus sa verse 13 ipinata ipinatawad niya sa inyo ang lahat ng mga kasalanan pinatawad ni Hesus ang lahat ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagbabayad sa kabayaran ng lahat ng ating mga kasalanan sa krus at pagbabayad sa kabayaran sa pamamagitan ng kanyang dugo. At mayroon pang isang halagang bagay po dito sa verse 15, ang mga pinuno at ang mga may kapangyarihan ay tinapon ng krus. Inalisan niya ng sandata ang mga pinuno at mga may kapangyarihan. Ang mga pinuno at mga may kapangyarihan dito ay tumutukoy sa mga bumagsak na anghel. Ang diablo ay isang malakas na nilalang, kunit si Jesus ay mas malakas. Sa Biblia, may isang espiritual na digmaan sa pagitan ng diablo at ng Diyos sa Lucas chapter 11 verse 21 kapag ang isang tao ay malala, isang taong malakas at nasasandang nasasandatahang mabuti ay nagbabantay sa kanyang sariling palasyo ang kanyang ari-arian ay ligtas ang isang taong malakas dito ay ang diablo ang diablo ay nasasandatahan at binibiyag ang mga kaluluwa ng mga tao kaya dan lahat ng tao ay nahulog sa diablo sa pamamagitan ng pagsuway sa Diyos subalit kung may dumating na may na mas malakas kaysa kanya ay talunin kukunin nito sa kanya ang lahat ng sandata na kanyang pinagtiwalaan at ipamimigay nito ang mga nasamsam niya. Ang mas malakas na isa ay si Jesus. Si Jesus ay dumating at inalis ang kanilang mga sandata. Ano ang sandata ng Diablo? Ito ang kasalanan. Na isang Diablo na gumawa ng mga kasalanan, ang mga tao at kalat ka rin sila sa impyerno. Ang pinakamalaking sandata ng Diablo ay ang kasalanan. Ito ang dahilan ng pagkakasala ng mga tao. Kain paman, nilutas ni Jesus ang problemang ito sa pamamagitan ng pagpapatawad sa lahat ng mga kasalanan doon sa krus. Kaya ang Diablo ay hinubaran ng kanyang mga sandata, inalisan ni Jesus ang mga sandata ng Diablo. Ang Diablo ay hinubaran ng kanyang mga sandata, inalisan ni Jesus ng mga sandata ang Diablo. Inalisan niya ng sandata ang mga pinuno at mga may kapangyarihan. Kaya na sinabi sa Colossus chapter, chapter 2 verse 15. Inililigtas ni Jesus ang mga kaluluwang kabilang sa Diablo at ginawa silang pag-aari ng Diyos. Sa unang 1 chapter 5 verse 19, alam natin na tayo ay sa Diyos at ang buong sanlibutan ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng masama. Ang mga, ang mga hindi ligtas ay kabilang sa masama at tayo ay kabilang sa Diyos ang ating kaluluwa ay pag-aari ng Panginoon at sila ginawa niyang hayag sa madla. Ibig sabihin nito na inilentad ng Panginoon ang pandaraya ng mga jablo. Ang pakanan ng jablo ay nagdadala sa mga tao sa pagkakasala upang mahulog sa pagkawasak at kasalanan at sa bandang huli ay dadalhin ang mga tao sa paghuhukom at sa pagkawasak. Ito ay nailintad sa pamamagitan ng krus ni Jesus. At nagtatagumpay sa kanila sa pamamagitan nito ang krus ay ang huling pagpapahayag ng Diyos sa pagtatagumpay sa digmaan laban kay Satanas. Kaya sa Juan chapter 16 verse 11, tungkol sa katulan sapagkat ang pinuno ng sanlibutang ito ay hinatulan na. Ang pinuno ng sanlibutang ito ay ang Diablo. At ang Diablo ay hinatulan. Siya ay hinatulan na. Saan? Saan po? Doon sa krus. Ngayon ang Diablo ay katulad ng ahas na nadurog ang ulo. Ang ahas ay makakilos pansamantala kahit nadurog ang ulo nito. Ginadala ng Diablo ang mga tao sa impero sa pamamagitan ng kasalanan. Ngunit dahil sa problema ng kasalanan ay nalutas na, ang Diablo ay wala ng kapangyarihan. Ang Diyos ay nagtagumpay sa digmaan laban sa Diablo sa pamamagitan ng krus. Kaya sa Apokalipsis chapter 20 verse 10, at ang Diablo na dumaya sa kanila ay nihagi sa lawa ng apoy at asupre. Ito ang uling kapalaran ng Diablo. At sa verse uh, Apokalipsis chapter 20 verse 11 to 15, ang mga hindi nagsisi, mga hindi mananampalataya sa Ebanghelyo at nananatili sa panig ng Diyablo hanggang huli ay tatanggap ng lahat ng kahatulan para sa kanila. Sa kanilang mga kasalan at sa huli ay mapupunta sa ikalawang kamatayan at lawa ng apoy kung saan papunta ang jablo. Ito ang kapalaran ay naitakda na doon sa krus. Ang krus ay nagpapahayag ng Diyos, ang pagtatagumpay ng Diyos. Ang karunungan, ang krus ay ang paraan upang iligtas ang mga tao sa pamamagitan ng kapangyarihan at walang hanggang karunungan ng Diyos. Ang krus ay ang lugar kung saan hinatulan ng Diablo at kung saan ang nagtatagumpay ang Diyos. Ang krus ay ang dakilang kahulugan sa Diyos. Ang Diyos ay nakasentro sa krus. Ginawa niya ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng krus. Kaya tayo na mga naligtas ay dapat na alalahanin ang kahulugan ng krus at isabuhay sa ating pamumuhay bilang anak ng Diyos. Huwag po natin kakalimutan ng paksang ito. Ang krus na naligtas sa akin, ang krus na kung saan dapat ako mamatay, ang krus na dapat kong tularan, ang krus na dapat kong pasanin, ito ang paksa ngayong araw. Sinasabi ko po ito ng dalawang beses. Sasabihin ko po ulit ito mamaya. Ang dahilan kung bakit paulit-ulit ko po to itong sinasabi dahil ito po ay napakahalaga. Ito po ay mabuti kung maaalala man lang natin ang paksa. Una, ito ay ang krus na nagligtas sa akin. Ito ay isang bagay na, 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 nakaraan para sa atin. Tayo ay naligtas na sa pamamagitan ng katotohanan ng krus. Ang krus ay kung saan tayo ay naligtas. Ang krus ay kung saan natanggap natin ang pagtutubos. Ito ay walang hanggang katubusan. Walang hanggang katubusan. Ito ang kapatawaran ng lahat nating mga kasalanan. Kayaan paman, hindi tayo dapat magkaroon ng maling pagkaunawa sa kahulugan ng walang hanggang katubusan. Hindi ito nangangahulugan na ang lahat ng kasalanan ng karana, makasalanang karanasan at likas sa pagkamakasalanan ay mawawala. Tayo ay nailigtas na. Ngunit ang ating dugo ay dugo na kabilang kay Adan. Meron pa rin tayong likas na pagkamakasalanan. Ang kapatawaran ng kasalanan ay hindi nakapag-alis ng likas na pagkamakasalanan. Kaya ano ang ibig sabihin ng napatawad? Ibig sabihin, na hindi na tayo hahatulan pang muli sa ating mga kasalanan dahil tinanggap na ito ni Yesus ang kahatulan sa ating mga kasalanan sa halip natin. Inihwalay tayo ng Diyos mula sa kasalanan. Nilutas ng Diyos ang legal na problema ng ating mga kasalanan. Ang kasalanan ay laging may kasamang paghatol. Gayunpaman, dahil lang tinanggap ni Yesus ang kahatulan sa halip natin, hindi na tayo hahatulan pa sa kasalanan. Hindi na tayo hahatulan pa sa kasalanan. Kaya sa 1 chapter 5 verse 24, katotohan ang sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig ng aking salita at sumasampalataya sa kanya na nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan at hindi na darating sa katulan kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. Nangahulugan ito na wala ng kakatulan nilutas na nilutas niya ang matuwid na usapin tungkol sa kasalanan. Ito ay nangyari sa pamamagitan ng biyaya lamang, hindi sa pamamagitan ng mga gawa. Ito ay nangyari nang tayo ay nagsisi at nanampalataya bilang mga taong nabuhay sa sa pamamagitan ng pagtingin sa ahas sa tanso. Tayo ay nabuhay sa pamamagitan ng pagtingin sa krus tayo ay naligtas sa pamamagitan ng biyaya ng tayo ay nagsisi at nanampalataya. Ngayon, tayo ay tinatanggap ng Diyos dahil sa krus. Dahil sa krus. Ang Emmanuel na Diyos ay kasama natin. Siya ay kasama natin. Dahil sa krus, maaari na akong pumunta sa Diyos at magkaroon ng pakikisama sa Kanya. Dahil sa krus, maaari na akong manalangin sa Diyos. Opo. Kaya kapag tayo ay nananalangin, sinasabi natin sa dulo ng panalangin natin, idinadalangin namin ito sa pangalan ni Yesus. Ano pong ibig sabihin ito? Nangangahulugan ito na nanalang, nananalangin ako sa Panginoon dahil sa kapatawaran ng kasalanan sa pamamagitan ng pagtubos ni Yesus sa halip na ako. At kapag tayo ay tumatayo sa harap ng Panginoon, ang dahilan kung bakit tayo ay matapang na, na, na makakatayo sa harap ng Panginoon ay dahil sa krus. Kung walang krus, paano tayo makakatayo sa harap ng Diyos? At sa tuwing tayo ay mahina at maraming pagkakamali at nakagawa ng kasalanan, tayo ay nakakatanggap ng disiplina. Subalit, habang tayo nasa ilalim ng na disiplina, makakatiyak tayo na hindi tayo mapapahamak magpakailanman dahil din sa krus. At kung may kahirapan at kapigatian sa ating buhay, Maaari tayong mabigo at malungkot. Sa kabila ng mga ito, ang dahilan kung bakit tayo ay muling makakatayo ay dahil sa krus. Dahil nandyan ang krus. Maaari tayong makatayong muli. Una, ang krus ay ang krus na naniligtas sa akin. At pangalawa, ang krus ay ang krus kung saan tayo ay dapat mamatay. Mga kapatid, tayo ay namatay na doon sa krus. sa ikalawang Korinto chapter 5 verse 14, ang pag-ibig ng ni Kristo ang umihimok sa amin sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya ang lahat ay namatay. Opo, ang pag-ibig ng Diyos ang nag-alis ng kasalanan ng lahat ng tao sa pamamagitan ng isang tao. Sino po ito? Ito po ay si Jesus. At ang mga kasalanan ng lahat ng tao ay pinarosahan doon dahil ang isa ay namatay para sa lahat, kaya ang lahat ay namatay ang isang taong ito o isang ito ay si Jesus. At dahil doon ay inalis niya ang lahat ng ating kasalanan at siya ay doon sa krus. Tayo rin ay namatay doon. Opo, tayo ay namatay at gayon din tayo ay nabuhay sa parehong pagkakataon. Ang tanda ng papapaki, uh, na nagpapakita nito ay ang bautismo. Kapag binautismohan ng tao, ang kahulugan ng paglubog nila sa tubig ay ako ay namatay at ako ay nilibing. Ang kahulugan ng pag-aho nila sa tubig ay pagkakaroon ng bagong buhay gaya na muling pagkabuhay tulad ni Jesus na namatay at muling nabuhay. Ako rin ay naging bagong tao. Namumuhay ako bilang bagong tao. Tulad nito, ito ay isang papapahayag ng pananampalataya. Mayroong patay at buhay. Nang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Namatay tayo sa espiritual. At sa parehong pagkakataon, tayo ay nabuhay. Pero ang patay at buhay. Tingnan po natin sa Roma chapter 6 verse 3. Meron pong paliwanag na, ma, na, mas mabuti patungkol po dito. Roma chapter 6 verse 3. Basahin po natin mula verse 3 hanggang 10. O hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismoan kay Kristo Yesus ay mga nabautismoan tungo sa kanyang kamatayan? Kaya tayo ay nilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan na kung paanong si Kristo si ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kalawalatian ng Ama, gayon din naman tayo ay makakalakad sa panibagong buhay. Sapagkat kung tayo naging kasama niya na katulad ng kanyang kamatayan, ay magka, magkakagayon din naman tayo sa kanyang muling pagkabuhay. Nalalaman natin na ang ating dating pagkatao ay kasama niyang ipinako sa krus upang ang katawang makasalanan ay mawala ng bisa at upang tayo hindi na magpaalipin pa sa kasalanan sapagkat ang namatay ay pinalaya na mula sa kasalanan. Subalit kung tayo namatay na kasama ni Kristo, sumasampalataya tayo na nabubuhay din kasama niya. Nalalaman nating si Kristo na nabuhay mula sa mga patay ay hindi na mamamatay. Ang kamatayan ay wala ng paghahari sa kanya sapagkat ang kamatayan na ikinamatay niya ay kanyang ikinamatay sa kasalanan ng minsanan. Ngunit ang buhay na kanyang ikinabubuhay ay kinabubuhay ay kanyang ikinabubuhay sa Diyos. Sa verse 11, gayon din naman kayo, ituring ninyong kayo tunay ng mga patay na sa kasalanan, ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Yesus. Dito po, may mga mahalagang salita. Mayroong isang salita na dapat nating pagtuunan ng pansin. Ito po ay kay kanyang kasama niya. Ang mga salitang ito ay kay kanyang kasama niya. Opo, tingnan po ninyo dito. Nakasulat yung kay kanyang kasama niya. Ito po ay nakasulat ng paulit-ulit. Ito po ay tungkol sa pagsasama. May kita natin sa verse 3 kay Kristo Yesus. Pagkatapos, tungo sa kanyang kamatayan. At sa verse 4, kaya tayo'y ay inilibig na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan. Na, kanyang, na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kalawalatin ng Ama, gayon din naman tayo makakalakat sa panibagong buhay. At sa verse 5, sapagat kung tayo naging kasama niya, na katulad ng kanyang kamatayan, ay magkakagayon din naman tayo sa kanyang muling pagkabuhay. At sa verse 6, nalalaman natin na ang ating dating pagkatao ay kasama niyang ipinako sa krus. At sa verse 8, subalit kung tayo na namatay na kasama ni Kristo, sumasampalataya tayo na nabubuhay din kasama niya. Dito po ay may salitang kasama. Gayon din sa verse 11. Ngayon din naman kayo, ituring ninyo ay tunay ng mga patay sa kasalanan. Makita po natin kay Kristo kasama. Gayun din po ang mga ito'y parehong kahulugan ng salitang pagsasama. Nangangahulugan po na ito ay naging isa kay Kristo. Ibig sabihin, tayo ay naging isa. At pagkatapos mas detalyado po, ano ang naging isa? Naging isa tayo sa kamatayan at paglilibing. At tayo ay naging isa sa muling pagkabuhay. Tayo ay kaisa sa kamatayan at paglilibing ng Panginoon. At tayo ay kaisa sa kanyang muling pagkabuhay. Ang pinaka, pinagkaisa sa kamatayan at muling pagkabuhay ay nangangahulugan na tayo ay namatay din. Ang kamatayan at paglilibing ay nangangahulugan na tayo ay namatay at ang muling pagkabuhay na ay, nang, ay nangangahulugan na siya ay muling nabuhay. Kaya nga, ang pagkakaisa natin ay muling sa muling pagkabuhay na ay nangangahulugan na tayo ay muling nabuhay. Meron tayo, mayroong patay at buhay. Ang dating ang ating dating pagkatao ay namatay na at tayo ay naging bagong tao dito sa verse 6 nalalaman natin na ang dating ng ating dating pagkatao ay kasama niyang ipinako sa krus. Ang lumang pagkatao ay wala na. At sa dulo ng verse 4 gayun din tayo ay dapat lumakad sa panibagong buhay. Tayo ay bagong tao na tumanggap ng bagong buhay ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Ang dating pagkatao ay namatay at ang bagong pagkatao ay nabubuhay. Pagkatapos na riyan ng patay at ang buhay ang dating pagkatao ay namatay at siya ay nakatanggap ng bagong buhay. Kaya, sa, kaya siya ay naging isang bagong tao. Kung gayon, paano, siya, paano niya ito may sa buhay? Sinasabi ng Biblia, paano na ito natin may sa buhay? Dapat nating malaman kung ano ang kahulugan na tayo ay namatay. Ibig sabihin, hindi na, uh, ibig sabihin nito. Dapat tayong mamatay araw-araw sa ating buhay. Dapat nating malaman ang kahulugan kung bakit tayo nabubuhay. Kaya dapat tayong lumago at dapat tayong maliwanagan sa espiritual araw-araw. Dapat natin itong gawin sa ating buhay. Kaya pinapakiusap, uh, pakiusap, tignan po natin na maigi ang Roma chapter 6 verse 10 at 11. Sapagkat ang kamatayan na ikinamatay niya ay kanyang ikinamatay sa kasalanan ng minsanan. Ngunit ang, bu ang buhay na kanyang ikinabubuhay ay kanyang ikinabubuhay sa Diyos. Narito po ang kamatayan at ang buhay. Tayo ay namatay laban sa kasalanan at nabubuhay sa Diyos. Sa verse 11, Gayun din naman kayo. Gayun din naman kayo. Ituring ninyong kayo tunay ng mga patay na sa kasalanan, ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Yesus. Ibig sabihin, tayo ay namatay na sa kasalanan. Tayo ay nabubuhay sa Diyos. Mayroong patay at buhay. Gayun pa mayroong mga tao na mali ang pagkaunawa tungkol po dito ng... Tayo ay naligtas, mauunawaan natin na ang katubusan ng kasalanan ay minsanan. Kaya't ang lahat ng ating mga kasalanan ay napatawad na magpakailanman. Subalit mayroong ibang mga tao na nagsasabi na dapat nating muling mauunawaan na tayo'y namatay kasama niya. Pagkatapos ay maaari tayong magbago, kaagad at dakila at kamangha-mangha. Lahat ng problema ay nalutas na. Ngunit ito po ay mali. Tingnan po natin ang maigis sa verse 11. Huwag kayong magkaroon ng maling pagkaunawa sa, bandang, sa bandang dulo nito. Ituring ninyong kayo'y tunay, na ma, tunay na mga patay na sa kasalanan. Ituring. Ito ay nakasulat ng present tense. Hindi ito nakasulat ng past perfect tense. Nangangulugan ito na dapat nating ituring ito araw-araw sa ating buhay. Ito ay present tense. Hindi ito magagawa ng lubusan ng minsanan. At kung titingnan natin ng mabuti sa ang salitang ito sa verse 10, sapagat ang Kamatayan na ikinamatay niya ay kanyang ikinamatay sa kasalanan. Inilis ko po ang sali, isang salita sa talatang ito. Nang minsanan, nilutas ni Yesus ang lahat ng ating kasalanan ng minsanan. Ganyan pa sa verse 11, sinabi ng Diyos dito na walang minsanan. Tunay na mga patay sa kasalanan. Sinasabi nitong minsan magpakailanman na patay o patay lang patay lang. Ang Panginoon ay gumawa ng walang hanggang pagtubos para sa kasalanan, minsan So Subalit dito ay sinasabi, ituring ninyong kayo'y tunay na mga patay. Na ang ibig sabihin ay kailangan nating mabuhay at patayin ang kasalanan sa bawat araw ng ating buhay. Tayo'y nabubuhay upang patayin ang kasalanan sa bawat sandali sa araw-araw. Ito ang dahilan kung bakit inalis ng Diyos ang salitang minsanan. Wala po rito at ginamit ang, kasaluk ang pangkasalukuyang salita ituring niyong kayo'y tunay na mga patay. Kahit meron tayong mga bagay sa ating buhay na kailangan nating patayin hanggang sa maunawaan na tayo patay na. At alam natin na kung ano ang ikinamatay at tayo ay haharap sa Diyos. Mga kapatid, ang mga patay, hindi sila tumutugon sa anumang bagay. Nakahiga sila sa mga libingan. Pumunta po kayo doon at tuksoin niyo sila. Tumutugon ba sila sa panunukso? Ang patay ay hindi sasagot. Gaya po nito, hindi ba dapat nating paalalahanan ng ating sarili araw-araw na tinutokso tayo ng kasalanan, tinutukso tayo ng sanlibutan, tinutukso tayo ng sarili nating pagnanasa? Namatay ka na. Kailan ka namatay? Namatay ka doon sa krus. Kung ikaw ay patay na, bakit mo pa hinahabol ang kasalanan? Namatay ka na. Bakit mo pa hinahabol ang mga tukso ng sanlibutan? Bakit mo pa hinahabol ang inyong sariling pagnanasa gayong patay ka na? dapat nating ipailala sa ating sarili araw-araw na, na ako'y patay na. Sa ganito, dapat natin ay buhay ang krus sa ating buhay. Ito ay krus na, kung kay, na kailangan nating mamatay. Ang krus ay palagi nagtuturo sa atin ng mga bagay sa buhay natin na kailangan nating patayin. Lalo na po yung tatlong bagay. Ang una ay ang kasalanan, pangalawa ay ang sanlibutan, pangatlo ay ang ating sarili. Bagaman kayo ay naipanganak na muli, mayroon pa rin tayong likas na pagkamakasalanan. Kaya ito ay paulit-ulit na lumalabas. Kaya dapat nating ipaalala sa ating sarili na tayo ay patay na. Sa lumang tipan, ang batas ng paghahandog sa Levitico chapter 7, kapag nag-aalay ng handog pang kapayapaan, kailangan ninyong gumamit ng tinapay na walang pampaalsa. Inuulit ko, tinapay na walang pampaalsa. Ang lahat ng pampaalsa sa Biblia ay sumisimbolo sa kasalanan. Subalit, binabanggit ng Biblia ang tungkol sa pagpasok ng kasalanan. Ano pong ibig sabihin nito? Kapag ikaw ay naligtas na, meron kang likas ng pagkamakasalanan. Sa English, maring ito ipina, ipa, ipahayag sa pamamagitan ng pangukol o preposition na nasa. Ang nasa ay loob. Pero ang pagiging nasa loob ay walang problema. Bakit? Ang paikipagkasundo sa Diyos bilang may likas na pagkamakasalanan iyon ay naipagkasundo na. Pero kapag lumalabas ang kasalanan, kapag ito ay nasa labas, kung gayon magkakaroon ng problema. Doon magkakaroon ng problema ng pakikisama sa Diyos. Okay lang na nasa loob, pero kung ang problema kapag lumalabas, lumalabas. May isang libro ng Puritan na si John Owen, ng pamagat ng, mortific, ah uh, pamagat ng aklat na ito ay Mortification of Sin. Ganito kapakakapal ang librong ito. Hindi ito madaling basahin. Noong unang panahon, napakalalim ng na mga iniisip ng tao. Paulit-ulit nilang iniisip. Maraming parirala o phrase ang paulit-ulit na sinasabi sa buong libro na pwede namang ibuod sa ilang pangusap. Kaya para nakakayamot po ito basahin. Pero isang bagay ang ipinapakita dito na sinusubukan ng mga Puritan na patayin ang kasalanan. Sila nagsusumikap na humiwalay sa kasalanan sa kanilang buhay. Nasa loob ang kasalanan, kaya lumalabas ang kasalanan pero hindi mo pwedeng habuli ng kasalanan at hayaan itong lumabas. Iyan ang dahilan kung bakit sinasabi sa Galatia chapter 5 verse 16. Subalit sinasabi ko, lumakad kayo ayon sa Espiritu. Huwag ninyong bigyang kasiyahan ang mga pagnanasan ng laman. Dapat nating basahin ito ng mabuti. Ang pagnanasan ng laman ay hindi lalabas. Kundi, huwag, kayong, huwag ninyong bibigyang kasiyahan ang mga pagnanasan ng laman ang ideya ng normal, ng pita, ng laman ay kasalanan ay nasa loob. Ngunit hindi natin dapat isabuhay ang ating natitirang buhay na inahabol ang kasalanan. Kaya sinasabi sa Galatia chapter 5 verse 17, sapagkat ang laman ay sa laban sa espiritu at ang espiritu ay laban sa laman. Ang mga pagnanasa ng laman ay kagustuhan ng gawin ng isang bagay. Sapagkat ang laman ay nananasa ng laban sa espiritu at ang espiritu ay laban sa laman. Sapagkat ang mga ito ay laban sa isa't isa upang gawin ninyo ang mga gawa ng nais ninyong gawin. May isang digmaan sa pagitan ng pagnanasa ng laman at pagnanasan ng espiritu sa loob ng mga na taong na ipanganak na muli. Kaya sinasabi sa unang Pedro chapter 2 verse 11, Mga minamahal, ipinapakiusap ko sa inyo bilang mga dayuhan at ipinatapon na kayo umiwas sa mga pagnanasa ng laman na nakikipaglaban sa mga sa kaluluwa. Kung ang pagnanasa ng laman ay hindi lumalabas, sinasabi na ng Biblia, hindi sinasabi ng Biblia na kontrolin natin ito. Kaya sa ikalawang bagay, dapat natin itong patayin ang kasalanan. Iwasan. Ang ikalawang bagay, hindi lamang patay, patay sa kasalanan, kundi patay sa bawat isa sa atin. Sabi sa Galatia chapter 2 verse 20, babasahin po natin, Ako ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman, ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Tingnan po natin dito, hindi sinabi ng Biblia, ang aking mga kasalanan ay ipinakong kasama ni Kristo. Sa halip, ano po po'y nakalagay? Ako'y ipinakong kasama ni Kristo. Ang aking mga kasalanan ay ipinako sa krus kasabay po nito. Ako ay namatay na nakasama niya sinasabi ng kasulatan na ako ay ipinako. Ano ang tinutukoy na ako dito? Ang katigasan ng aking ulo, ang pagmamataas ko, ang kalooban ko, ang mga hangarin ko, ano mang pangarap na nais kong makamtan, ano mang nais kong gawin, lahat ng iyon ay namatay kasama ng Panginoon nang siya'y namatay doon sa krus. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman, nabubuhay ako kasama ng Panginoon na nasa akin. Ngunit si Kristo ay na, nabubuhay sa akin. Nabubuhay tayo sa laman tayo ay nabubuhay sa laman. Kundi si Kristo ay nabubuhay sa akin. Si Kristo ay naging Panginoon ng aking buhay. Sa makatuwid, ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Ito ang buhay na kasama ni Yesus bilang Panginoon. May ilang tao na patuloy na gumagamit ng mali sa Galasa chapter 2. Ito ganito po yung sinasabi po nila. Kung may Diyos at nandyan ako, dalawa yun. Patuloy sila nagsisikap na gumawa ng isang formula. 2 minus 1 equals 1. Kung saan? Sinasabi nila, kung mayroong Diyos at nandyan ako, kung gayon mayroong Diyos at wala ako. Hindi po yan biblikal. Nabubuhay ako sa laman. Bawat isa sa atin ay nabubuhay sa laman. Hindi sinasabi ng Biblia na ilabas mo ang iyong sarili ang mga kresyano ay nabubuhay sa laman dahil sila ay tao. Ngunit ito'y isang buhay na kasama ng Panginoon bilang amo o master. Ano pong ibig sabihin na kasama, niya, kasama siya bilang Panginoon? Ito isang buhay ng pagsunod sa kanyang salita. Lahat ng bagay na salungat sa salita ng Panginoon, anumang katigasan ng ulo, anumang pagmamataas ko, anumang ambisyon ko, anumang mga pangarap ko, anumang mga bagay na nais kong matupad, kung ito hindi ayon sa Panginoon, kailan ko itong patayin dahil patayin na ako. Patay na ang lumang ako. Huwag dapat nating turuan ng isa't isa ng ganito. Sister, bakit mo sinusubukan ng gawin ito? Brother, huwag mong sabukan na gawin ito ng, sa pamamagitan ng iyong sarili. Sinasabi mo ba ito sa kanila? At na tumahimik na lang? Huwag mong sabihin po ang tayo tayo'y nailigtas, kailangan nating gawin ito. Kahit na tayo'y pinanganak mo na muli, nabubuhay pa tayo sa laman. Natural lang na maglingkod at maging tapat sa Panginoon. Ngunit tayo may nabubuhay sa kalooban ng Panginoon at mayroon ding patay. Pahinain ang namatay na at sundin ng Panginoon sa kanyang ninanais. 1 Pedro chapter 2 verse 24 upang tayo mamatay upang tayo na uh, mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katwiran. Tayo patay sa sanlibutan at sa ating sarili. Pero buhay sa Diyos. Kailangan mong maging masigasig na hanapin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. Kaya huwag, mo, wag kang gumawa ng plano para sa iyong sarili na walang kinalaman sa Panginoon. Yun po ay sinasabi. Jeremiah 45 verse 5 Nagahanap ka ba ng dakilang bagay para sa iyong sarili? Huwag mo nang hanapin ang mga iyon. Itong salita ay mula sa, Panginoon, mula sa Diyos sa pamamagitan ni Propeta Jeremiah sa isang lalaking nagangalang baruk ng sumisipi sa Biblia. Ito'y nasa panahong nahulog ang Jerusalem sa Babylonia. Pero nang bumagsak ang Babylonia ay lubos ang nawasak ang Israel. Waring may malaking plano si Baruch. Sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Jeremias, Naghahanap ka ba ng dakilang bagay para sa iyong sarili? Huwag mo nang hanapin iyon. Kailangan mo itong patayin. Bawat isa sa atin ay patay na. Kala sa chapter 5 verse 24. Basahin natin at ipinako sa krus ng mga nakay Kristo, Jesus ang laman nakasama ang masasamang pagnanasa at mga kahalayan nito. Ipinako sa krus ang, ang laman na kasama ng masasamang pagnanasa at mga kahalayan nito. Naipako na kayo. Naipako na ang inyong sarili. Sa madaling salita, ikaw ay patay na. Bilang isang taong naligtas, ang aking mga damdamin at mga hangarin at mga ambisyon ko, ang mga pangarap ko at mga mitiin ko, ang lahat ng mga bagay na walang kinalaman sa Diyos, ay namatay na sa panahong namatay ako, ang dating pagkatao ko. Mga kapatid, kung ipinapaalala mo sa iyong sarili na patay ka na, gagaan ang pakiramdam mo. Nagiging napakahirap para sa atin na dahil sinusubukan pa natin ito araw-araw. Sa bawat sandali, kailangan nating isipin ng katotohanan na tayo patay na. Sa labi sa Galatia chapter 6 verse 14, Subalit huwag na wang mangyari sa akin na magmalaki, maliban sa krus ng ating Panginoong Yeso Kristo, na sa pamamagitan nito ang sanlibutan ay ipinakos sa krus para sa akin at ako'y sa sanlibutan. Tirin natin ng mabuti ang salitang ito, huwag na wang mangyari sa akin ang magmalaki, maliban sa krus ng ating Panginoong Yeso Kristo. Nakasentro rin ang Diyos sa krus. Lahat ng bagay sa ating buhay pananampalataya ay nakasentro sa krus at nararapat na ipagmalaki natin ang krus. Kasabay nito, ang krus ay nagbibigay ng isang hindi kapanipaniwalang pagbubukod. Dito, sa pamamagitan nito ay sa sanlibutan ay ipinako sa krus para sa akin at ako'y sa sanlibutan. Isang dobleng kamatayan. Ang sanlibutan ay pinako sa krus at ako rin ay pinako sa krus. Ang sanlibutan at ako ay namatay na sa krus sa gitna. Hiwalay. Wala nang karapatan ng sanlibutan para ang kinin ako. Bakit? Hiwalay na tayo sa sanlibutan at pag-aari tayo ng Diyos. Wala nang karapatan ang sanlibutan sa atin. Wala nang maangkin ang sanlibutan sa atin. Tayo pagmamayari ng Diyos. Ang buong sanlibutan ay pagmamayari ng masama. Walang karapatan ang sanlibutan para sa akin, para ang tayo. Ano ang ibig sabihin ng at ang ta, tayo sa sanlibutan? Ibig sabihin, wala na tayong karap uh, wala na tayong dapat panghinayangan sa sanlibutan. Mga kapatid, bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Sa panahon ng pangyayari sa dagat na pula, ang mga Israelita ay nakatakas mula sa Ehipto sa pamamagitan ng dugo ng mga tupa at napadpad sila sa ilang. At sumunod ng mga Ehipto at nalunod sa dagat na pula. Sa Eksodo, ang panganay na anak na lalaki ay lumabas mula sa Ehipto na mula sa pamamagitan ng dugo ng kordero na isang larawan ng kaligtasan. Ang dagat na pula ay naglalarawan sa bautismo pwede ba magkaroon ng mga karapatan ng Ehipto laban sa mga Israelita na nalasa ilang pagkatapos ng Exodus sa dagat na pula? Umalis na sila sa Ehipto. Hindi pwedeng ang kini ng Ehipto ang kanilang karapatan. At mula sa pananaw ng mga Israelita sa ilang, hindi na sila dapat magkaroon ng pag sa Ehipto. Kahit na gusto nila ito, hindi na rin, na hindi na rin pa sila makakabalik sa Ehipto. Kain paman ang mga Israelita ay patuloy na nagnanasa o nagnanais ng mga bagay sa ihito sa loob ng apat na it, apat na taon sa ilang. Iyan ang parehong bagay kung ang isang taong naligtas ay magnanasa sa sanlibutan. Doon nasa ihito ako, kumain ako ng sabaw ng karne. Pero sila ay kumakain ng karne. Ang kinakain nila ay sabaw ng karne. Kumakain din ako ng sibuyas, berdeng sibuyas, kutsay, damo po iyon. Pero gaano kahangahanga ang mga bagay na ibinigay ng Diyos sa kanila mula sa lupain ng kaanaan? Kaya't ang eksodo at ang dagat na pula ay naghihiwalay sa mga Egyptyo at mga Israelita magpakailanman. Ang krus ay naghihiwalay sa atin sa sanlibutan magpakailanman. Hindi na tayo kabilang sa sanlibutan dahil talagang hiwalay na tayo. Kailangan nating mamuhay sa totoong pamumuhay na iniisip na patay na tayo sa sanlibutan. Kaya't patay na tayo sa kasalanan, sa mundo, sa ating sarili. Ang krus ay nagtuturo sa atin, kailangan ko mamatay para sa isang bagay. Mamatay sa kasalanan, mamatay sa sanlibutan. At ang krus ay nagtuturo sa akin na huwag magpatuloy sa ating sarili mga pagnanasa dahil ang ating lumang pagkatao ay namatay na. Kaya sinabi rin ni Apostol Pablo sa 1 Corinto chapter 9 verse 27, "Kunin sinusubil ko ang aking sarili, aking katawan at ginagawa itong alipin upang pagkatapos na makapangaral ako sa iba ako mismo ay hindi itakwil. Sinusupil ko ang aking katawan at ginagawa itong alipin. Ano pong ibig sabihin nito? Sabi sa Roma chapter 6 verse 11, itinuring ninyo kayo itunay ng mga patay na sa kasalanan. Ngunit mga nabubuhay sa Diyos kay Kristo Yesus. Nabuhay din si Apostol Pablo sa pamamagitan ng paghampas ng kanyang katawan sa pagpapasakop araw-araw. Siya ay pinapatay at nabubuhay. At ang pangatlo ay ang krus na dapat kong tularan. Si Yesus ay ang tagapagligtas at kasabay nito ay ang naging halimbawa para sa atin. Nais ng Diyos na iligtas tayo at maging kagaya ni Yesus. Kagaya sa Galatia chapter 4 verse 19, sinabi ni Pablo, Minamahal kong mga anak na para sa inyo ako'y muling nakakaranas ng hirap ng panganganak hanggang si Kristo ay mabuo sa inyo. Ang hirap ng panganganak ay para sa kapanganakan ng kaligtasan. At ang hirap ng panganganak rin ay para sa isang taong naligtas ay maging kawangis ng Panginoon hindi lamang natapos ang Diyos sa pagliligtas sa atin, kundi nais ng, Diyos, nais ng Diyos na maging tulad tayo ni Jesus sa ilang bahagi at sa bawat bahagi. Sa bawat bahagi sa Efeso chapter 4 verse 15, kundi mahawak sa katot katotohanan na may pag-ibig, lumago tayong lahat sa Kanya na siyang ulo sa makatawid ay si Kristo. Lahat ay naging kawangis ni Kristo sa lahat ng bagay. Ang ating pinakalayunin ay si Kristo. Ito ang pagtulad kay Kristo. Ang layunin ng ating ang layunin ay hindi maging katulad ng mga brothers and sisters sa tabi natin. Ang ating layunin ay hindi maging kagaya ng sino mang pastor. Ang ating layunin ay hindi maging kaga, kagaya ng mga dakilang tao ng pananampalataya na nauna sa atin. Kundi ang ating layunin ay maging katulad ni Kristo sa lahat ng bagay. Ang krus ay nagtuturo sa atin Mayroong bagay na dapat, uh, dapat nating tularan. Mayroong limang pangunahing bagay Maraming nilalaman ito. Ngunit ito ang limang pangunahing bagay na dapat nating tularan. Ang una ay pagpapakumbaba, ang pangalawa ay pagsunod at pagsuko, pangatlo ang pagtitiis sa kapigatian, at pangapat, siyempre po ay ang pag-ibig, at ang panglima ay kapayapaan. Itinuturo sa atin ng Cruz ang limang bagay na ito. Dapat nating tularan ang pagpapakumbaba, pagsunod at pagsuko. Tingnan natin sa Filipos chapter 2. Filipos chapter 2, babasahin po natin mula verse 5 hanggang 8. Filipos chapter 2 verse 5 hanggang 8. Magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman. Na siya, bagamat nasa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuring na isang dapat isang bagay na dapat panghawakan ang pagiging kapantay ng Diyos, kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao. Palibasa ay natagpuan sa anyo ng tao. Basahin po natin ang sabay-sabay, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. Magkaroon kayo ng, sa inyo ng ganitong pag-iisip at sa pinakahuli, maging sa kamatayan man sa krus. Anong uri ng puso ang dapat nating matutunan mula sa kamatayan ni Yesus doon sa krus? Siya ay nagpakababa sa kanyang sarili, naging masunurin hanggang sa kamatayan. Nangahulugan po na ito na dapat nating matutunan ang pagpapakumbaba at pagsunod. Sino ba si Yesus? Siya ang Diyos. Siya mismo ang Diyos. Ngayon mind, hindi niya inisip na siya ay ititurin nakapantay ng Diyos. Kaya siya ay nagtungo sa sanlibutan sa anyo ng tao at ibinaba niya ang kanyang sarili sa krus. Ang pinakamaluwalhati at ay ibinaba ang kanyang sarili sa pinakamababang bahagi. Mga kapatid, kung titignan natin sa pananaw ng tao, kapag ang isang tao ay nahulog sa maayos na kapaligiran, ang sukat ng disiplina ay maliit lamang. Sabalit ang Diyos ay nagpakababa mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa. Maari sa pamamagitan nito, matututunan natin ang ganitong pagpapakumbaba? Natututunan po ba ninyo ang ganitong pagpapakumbaba? Hindi ba tayo ay labis na bataas kung ikukumpara sa Panginoon? Maging ang mga nag-iisip na ibinababa ko ang aking sarili ay hindi maikukumpara sa pagpapakumbaba ng Panginoon. Nang ang Panginoon ay pumarito sa mundong ito, maaaring naman siyang dumating na may gwapong itsura. At anyo na nakakalugod sa paningin ng tao. Kaya pa man, sabi sa Isaiah chapter 53 verse 2, dumating siya na hindi maganda ang anyo. Gaya ng ugat sa tuyong lupa, siya walang anyo o kagandahan man. Maaaring nga mula siya sa pamilya ng isang Rom Romanong emperador. Maari siyang nagmula sa pamilyang Herodiano, yun pa ang pamilyang ng isang mahirap na karpintero, isang lugar kung saan minamaliit ang mga tao, ito Galileya. Ito po isang lugar kung saan mababa ang tingin sa kanila maging sa lupain ng Israel. Namuhay sila sa isang mahirap na pamilya ng karpentero sa loob ng Galilea. Ilang beses po na tinanggap si Jesus o sa halip na kutsain o inusig. Ngunit bakit patuloy ninyong sinisikap na maging mapagmataas? Nagnanais po buko kayo ng higit mula sa sanlibutan? Kung ito'y binigay ng Panginoon, ayos lang po ito. Hindi kung sinasabi na mali ang mamuhay ng masaya. Ang problema ay ang pag-iisip at pag-uugali ng pagiging sakim at sinusubukan makuha ito. Sinasabi mo ba na dapat ako mamuhay ng maayos dito sa mundo kung saan ang Panginoon na naging dukha, kinudsa at hinamak? Marami pa tayong dapat matutunan sa pagpapakumaba ng Panginoon at ang Panginoon ay sumuko sa krus kung saan siya ay lubos sa sumunod at naging masunurin sa kalooban ng Ama. kay ang aklat ng Isaiah ay may 66 na chapter. Sa chapter 42, 49, 50 at 53, tumutukoy kay Jesus bilang lingkod ni Jehovah. Bilang lingkod ni Jehovah. Natupad ni Jesus ang kaligtasan sa pamamagitan ng lubusang pagsunod at pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama at namatay doon sa krus. Bago tayo mailigtas ni Jesus, ang lubusang pagsunod at pagsunod sa kalooban ng Diyos ay dapat munang matupad sa kanyang buhay. Saka lamang magiging tagapagligtas natin si Jesus. Ngunit paano naman tayo? Dahil ang mundong ito ay napaagulo at walang maayos na order, sa ilang pagkakataon nang hindi natin namamalayan, sinusubukan natin hindi sumunod sa order ng church. Gayun din, may ibang mga tao na nag-aalangan sumunod na nag-aalangan sumunod sa salita ng Diyos. Ang ating layunin ay sumunod at pagsunod sa Panginoon. Dapat nating matutunan ng pagsunod, ang pagsunod ng Panginoon. Kaya sa unang Samuel chapter 15 verse 22, tiyak ang pagsunod ay mas mabuti kaysa alay. Ang magsumikap ay mabuti. Ngunit kailangan mong sumunod, kailangan mo munang sumunod. At ang pangatlong bagay, ang pangatlong halimbawa ay ang pagdurusa at pagtitiis. Ang pagdurusa ay ang matuto kung paano maging matiisin sa kahirapan na nagmumula sa paggawa ng mabuti. Ang Panginoon ay nagtiis ng matinding pagdurusa upang makagawa ng mabuti. Sinasabi sa Biblia sa 1 Pedro chapter 2 Unang Pedro chapter 2 verse 19. Hanapin po natin Unang Pedro chapter 2 verse 19 hanggang 24. Basahin po natin ito nang sabay-sabay. Sapagkat ito ay kapuri-puri, kung dahil sa pagkakakilala sa Diyos ay nagtiis ang sino man ng sakit habang nagdurusa ng higi ng hindi nararapat. Sapagkat anong pakinabang nga na kapag kayo'y nagkakasala at hinahampas dahil dito, na inyong tinatanggap na may pagtitiis. Ngunit kung kayo gumagawa ng mabuti at kayo nagdurusa dahil dito at, at inyong tinatanggap na may pagtitiis, ito ay kalugod-lugod sa Diyos. Sapagkat ukol dito, kayo'y tinawag. Sapagkat si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. Siya'y hindi nagkasala at walang natagpo ang pandaraya sa kanyang bibig si hindi nagkasala at walang natagpo ang pandaraya sa kanyang bibig. Siya mismo ay nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa punong kahoy upang tayo ay mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katwiran dahil sa kanyang mga sugat ay gumaling kayo. Ngayon tingnan po natin una sa verse 21. Si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo. Sino ang inyo? Ito ang mga naligtas sa na banal. Si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo na kayo iniwanan ng halimbawa. Si Yesus na tagapagligtas ay naging halimbawa, upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. Anong uri ng yapak? Ito ang pagdurusa sa paggawa ng mabuti. Ano ang uri ng mabuting gawa ito? Ito ang iba't ibang pagdurusa, pagdurusa upang matupad ng mabuti ang pagliligtas na kaluluwa ng mga tao. Si Yesus ay sinumpa, ngunit hindi siya nanumpa. Siya ay binugbog, ngunit hindi siya umimik. Siya ay hinampas ngunit hindi siya gumanti. Umasa siya sa Diyos na siyang matuwid. Ngunit paano naman tayo? Maring mahirap tiisin ito. Mahirap tayo magdusa ng kawalang katarungan. Ngunit maari ba tayo? Ngunit may ibang mga tao na ayaw nito. O hindi nila matiis at gustong gumanti. Kung gumawa siya ng krimen at hinampas dahil dito, anong papuri mayroon doon? Dapat tayong magtyaga sa gitna ng kahirapan. Ito ay isang magandang landas sa paningin ng Diyos. Nais ng Panginoon na sumunod tayo sa kanyang yapak. Dapat nating tularan ng Panginoon. At pang-apat ay ang pag-ibig. 1 chapter 3 verse 16 sa tayo, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging inak. Ang krus ang salita ng pag-ibig. Pag-ibig. Kaya sa 1 chapter 13 verse 34 Isang bagong utos ang sa inyo ibinibigay ko na kayo magmahalan sa isa't isa kung paano minamahal ko kayo, magmahalan din naman kayo sa isa't isa. Gano'n niya tayo inibig? Opo, namatay siya para sa atin. Magmahalan, tayo sa, magmahalan din kayo sa isa't isa. Kaya sa unang 1, chapter 3, verse 16, dito din natin makikilala ang pag-ibig sapagat ibinigay niya ang kanyang buhay alang-alang sa atin at narapat nating ibigay ang ating buhay alang-alang sa mga kapatid. Sa verse 18, mga munting anak, huwag tayong umibig sa salita ni sa, gaw, ni sa dila, kundi sa gawa at katotohanan. Sa gawa at sa katotohanan. Itinuturo sa atin ang krus na inibig tayo ng Panginoon. Tinuturoan tayo ng krus na dapat tayo magbigay ng pag-ibig. Ang pag-ibig ay, ay napakaliit kumpara sa pag-ibig ng Panginoon. Ang lima at ang huli ay ang halimbawa ng pagpapayapa. Ang krus ay dakilang kapayapaan. Ang krus ay mula sa itaas at pababa magkabilang gilid. Ito sinasabi sa Efeso chapter 2. Ito ay dobleng kapayapaan. Ang kapayapaan sa pagitan ng mga tao at kapayapaan sa pamamagitan ng Diyos at ng mga tao. Ang krus ay ang krus. Mala sa itaas, malasa sa pababa at sa magkabilang gilid. Ito ay makikita natin sa Efeso chapter 2. Tingnan po natin, Ephesians chapter 2, verse 14. Ephesians chapter 2, verse 14. Sapagat siya ang ating kapayapaan na ating pinag-isa ang dalawa at sa pamamagitan ng kanyang laman ay ginaba, giniba ang gitnang pader ng alitang humahati. Kaya kapayapaan ng sumayin nyo, ginawa niyang iisa ang dalawa at giniba ang gitnang pader. Ngayon ang gitnang pader ay ang pader ng kasalanan sa pagitan ng Diyos at ng tao. At sa pagitan ng Hudyo at ng Hintil ay isang halimbawang ng maraming krus sa lumang tipan. Halimbawa, hanggat ang mga bagay gaya ng pista at mga ritual ng pag-aalay sa templo ay umiiral, ang mga Hudyo at ang mga Hintil ay hindi nagiging isa. Gayunman, dahil ito ay anino at simbolo, ang kamatayan ni Jesus sa krus ay nagpawalang halaga sa lahat ng anino at simbolo na ito. Sinira ng Diyos ang lahat ng puwang sa pagitan ng mga hudyo at ng mga hintil. Kaya sinira nila maging ang templo ng Jerusalem. Kung ang templo na iyon ay naroon, napakahirap para sa mga hudyo at mga hintil na maging isa. At giniba niya ang pader sa pagitan ng Diyos at ng tao. Tignan natin sa verse 16. At ang kanyang papagkasunduin ng dalawa sa isang katawan sa Diyos sa pamamagitan ng krus, sa pamamagitan niyon ay pinatay ang alitan. At siya'y dumating at ipinangaral ang kapayapaan sa inyo na malalayo at kapayapaan sa mga malalapit. Sapagkat sa pamamagitan niya, ang kap kapwa tayong, tayong makakalapit sa isang espiritu patungo sa Ama. Sinira ng Diyos ang pader ng kasalanan na siyang puot sa pagitan ng Diyos at natin at ang pag-aalay ng mga hudyo at mga hinti, hintil ay naglaho rin. Binabagsak ng doble ang pader. Kaya gumawa siya ng kapayapaan. Ang krus ay ang dakilang kapayapaan. Dapat natin itong tularang kapayapaan ng Diyos sa pamamagitan ng pagtingin sa krus. Pinag-aralan natin ng Mateo chapter 5. Meron po doon walong biyaya. Ang dalawang nauna ay ang kaligtasan. Ang limang nasa gitna ay ang katangian ng isang taong ligtas. At sa huli, ay ang mga mabuting karakter ay tatanggap ng gandeng pala sa pamamagitan ng pag-uusig. Anong limang pag, uh, pagkatao na nasa gitna? Mga mapagpakumbaba, nagugutom at nauuwao sa katwiran, mga makabagin, may malinis na puso, at ano lang huli, ang pinakamahirap na aspeto ng karakter ng krisyano, mapapalad ang mapagpayapa sapagat sila itatawag yung mga anak ng Diyos. Ano ang katibayan na ang isang tao ay ang Diyos? Ito ang kapayapaan tayo ay mapagpayapa. Gumagawa tayo ng kapayapaan sa mga ligtas na kapatid at gumagawa rin sa mga hindi ligtas. Gumagawa ng kapayapaan sa Diyos at gumagawa sa bawat isa. Tayo ay mapagpayapa. Tinuturuan tayo ng krus na maging mapagpayapa. Kaya ang krus ay patuloy na sinasabi sa akin na kung ano ang dapat kong tularan. Ikaw ba ay mapagpakumbaba? Ikaw ba ay masunurin? Ikaw ba ay matyaga kapag humaharap sa mga kahirapan habang gumagawa ng mabuti? Ikaw ba ay umiibig? Ikaw ba ay nagsisikap para sa kapayapaan? tinatanong tayo ng krus. Ang krus ay ang krus na dapat kong tularan. Ito ang huling krus na dapat kong pasanin. Si Jesus ay lumabas na dalda-dala ang krus. At ito ang sarili niyang krus. Doon ipinako ng mga sundalo si Jesus. Gayun din naman, ang ating mga krus ay iba't ibang hugis, sukat, bigat. Ngunit dapat natin itong pasanin. Dapat itong pasanin at sumunod sa Panginoon. Maaaring ang ating krus ay magkakaiba Ngunit dapat natin itong pasanin. Kung paanong pinasan ni Jesus ang kanyang krus at sumunod sa kalooban ng Ama, dapat din nating pasanin ang ating krus at sumunod. Kung titignan po natin sa Lucas chapter 9, Lucas chapter 9, verse 23. Tignan po natin sa Lucas chapter 9, verse 23. Hanapin po natin Lucas chapter 9, verse 23. Pabasahin po natin ito ng sabay-sabay. At sinabi niya sa lahat kung ang sino man nilganais sumunod sa akin tanggihan niya ang kanyang sarili at magpasan ng kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin kung ang sino man nilganais sumunod sa akin tanggihan niya ang kanyang sarili at magpasan ng kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin kung ang sino man dito po ay walang hindi kasali kung ang sino man nilganais na sumunod sa akin sino ba ang mga sumusunod sa Panginoon ang mga alagad na sa pamamagitan ng Panginoon at sumunod sa Panginoon. Tanggihan niya ang kanyang sarili at magpasan ng kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Dito po ay dalawang bagay ang sinasabi ng Biblia. Una, tanggihan ng sarili. Kaya na sinasabi ko po ngayon, ang tanggihan ng sarili. Ibig sabihin ay ang krus kung saan dapat ako mamatay. Sa madaling salita, ang mga ito ay aking katigasan ng ulo, pagnanasa, mga ka kaisipan ko, at ang ibang mga dapat mga, uh, iba pang mga bagay na dapat kong patayin. Ang mga ito ay mga bagay na dapat kong tanggihan. Kasunod po nito, sabi ng Panginoon, magpasan ng iyong krus. Mayroong krus na dapat ninyong pasanin. Iyon ang inyong sariling krus. Pasanin ito at sumunod sa akin. Bawat isa sa atin ay mayroong krus na dapat pasanin na may iba't ibang hugis, sukat at bigat. Mga kapatid, ang magpasan ay maghirap. Ang krus ay hindi komportable at hindi madaling dalhin. Huwag nating sabihin na ito ay madali lang. Ang krus ay nangangahulugang pagdurusa. Napakahirap na pasanin nito. Tingnan po natin sa Lucas chapter 14 verse 26 hanggang 27. Lucas chapter 14 verse 26 hanggang 27. Kung sino man, kung ang sino man ay lumalapit sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama, ina, asawang mabait, mga anak, mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae. At maging sa kanyang sarili ay hindi maaaring maging mga alagad ko. Sino mang hindi nagpapasan ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kaninong krus po? Krus ng bawat isa. Dito po sa Lucas chapter 14 ay binabanggit ang patungkol sa apat na bagay sa landas ng pagiging alagad. Una, sila ay kailangan makibahagi sa landas ng pagiging alagad ng Panginoon ay dapat na ibigin ang Panginoon na higit pa sa lahat ng bagay. Pangalawa, dapat na ibigay ang kanyang buhay para sa Panginoon. Pangatlo, dapat nating pasanin ang krus. At sa huli, sa verse 33, dapat nating itakwil ang lahat ng ating mga tinatangkilik. Pinanggit ng Panginoon ang apat na bagay na ito. Sa madaling salita, dapat tayo maglagay ng listahan bilang alagad. Ito po ay dapat tayo po ay dapat mayroong apat na bagay po na ito. Ang pinakamahalagang bagay sa mga ito ay magpasan ng krus. Mga kapatid, bawat isa sa atin na mayroong sariling krus. Hindi ito nangangahulugan na mahihirapan tayong sumunod sa sarili nating pagnanais. Ito ang krus natin na ibinigay ng Panginoon. Ito ang krus na ipinapasan ng Panginoon sa bawat isa. Ano kaya ito? Ang una ay maging ay maring ang paligid natin magkakaroon ng sa ating kapaligiran sa ka, kapaligiran ng hindi natin maiiwasan hindi natin maiiwasan ang kapaligiran na tinatawag na tahanan mabuti sana kung ang tahanan ay masaya mainit at masigla paman, ang ating pamilya ay maaaring maging mahirap para sa atin na nagdudulot sa atin ng kirot at maging dahilan para ang mga bagay ay maging mahirap ang kahirapan na iyon ay maaaring kabilang ang asawang lalaki asawang babae mga anak o mga magulang Subalit ay yun po ay krus ng pamilya na kailangan nating pasanin. Tama po ba? Hindi natin maaaring iwan ang ating pamilya at takasan. Ang anumang kapaligiran na tinatawag na tahanan ay maaaring maging ang aking krus. Sa parehong pagkakataon, ang krus ay maaaring ang pag-uusig. Mga kahirapan, pagdurusa ng mga taong naligtas ay maaaring maranasan mula sa mga hindi mananampalataya habang sila ay nabubuhay sa mundong ito. Ang mga naligtas ay walang pagpipilian kundi ang magdusa mula sa hindi mananampalataya wala tayong pagpipilian. Alam natin na tayo sa Diyos at ang buong sanlibutan ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng masama. Ang posisyon na ibinigay sa akin ng Panginoon ay maaaring maging krus ko. Ang posisyon na natin ay ang krus na dapat kong pasanin. Si Jeremias ay pinasan ng pamatok na inilagay sa kanya ng Diyos. Sinabi sa Panaghoy chapter 3 verse 27, mabuti nga sa tao na pasanin ng pamatok sa kanyang kabataan Maupo siyang mag-isa sa katahimikan kapag kanyang iniatang sa kanya. Tinawag siya ng Panginoon na isang propeta at si Jeremias ay ipinasan ng pamatok ng posisyon na iyon ng higit sa limampung taon, maging sa mahirap na sitwasyon. Mabuti nga sa tao na pasarin ang pamatok sa kanyang kabataan, ang aking posisyon ay maaaring maging isang pamatok, ang posisyon ay maaaring maging isang krus, at ang pinakamahalagang krus, ay ang pagdurusa na dinaranas habang ipinapalaganap ang Ebanghelyo. Iyon po ang krus. Ito ang makabuluhang krus. Kung ang Panginoon nga ay pinasa ng krus upang para ng Ebanghelyo, kung gayon tayo rin ay dapat na pasanin ang krus upang maipaalaganap ang Ebanghelyo. papasanin natin ito kasama ng Panginoon. Mga kapatid, ang krus ba ninyo ay mabigat? Sasabihin ko po sa inyo ang isang bagay na interesante. Ito ay nangyari sa lugar na tinatawag na Umbria sa Italy. Mayroong isang lalaki na nananaghoy dahil sa kanyang sitwasyon buong araw. Dahil ang lalaking ito ay pagod na pagod na at naghihirap, iniisip niya na ang kanyang krus na nasa kanya ay hindi isang bagay na mapapasan niya. Kaya bago siya matulog, nanalangin siya ng higit na taimtim sa Diyos. Ang nilalaman ng panalangin niya ay ganito, Pakiusap Panginoon, palitan mo po ang aking krus. Palitan mo po ang aking krus na mas magaan sa halip na ang krus ko ngayon. Napakahirap na po nito para sa akin na pasanin. Sabalit ang, pang, uh, ang Diyos ay nagpakita sa kanya, sa kanya na sa isang panaginip. At dinala siya ng Diyos sa isang malaking warehouse. Nang makarating siya doon, nakita niya na lahat ng uri ng krus ay nandoon. Ang mga iyon ay mayroong iba't ibang hugis, iba't ibang sukat at bigat. Sinabi ng Panginoon sa isang mabuting tinig, Pumili ka sa isang nababagay para sa iyo bibigyan kita ng pagkakataon na magpalit. Kaya't naganap ang saglit, ang lalaki, at sa huli nahanap niya ang tugma para sa kanya. Sabalit ang pangalan ng kaibigan niya ay nakasulat na doon. Iba na ba niya ang krus ng kaibigan niya dahil hindi ito tiyak? Gumugol siya ng mahabang oras upang piliin ang krus na pinakamaliit at pinakamagaan sa lahat ng iyon. Na iniisip niya na magiging magaan ito kung ito ay papasanin niya. At nang tignan niya ito, nakakita siya ng isang krus at nakasulat doon ang kanyang pangalan. Sa katunayan po, pasan-pasan niya ang kanyang krus na pinakamaliit na krus. Sabalit hindi niya ito nalalaman sapagkat siya ay nag-iisip na ang kanyang krus ay isang krus na napakalaki. Mga kapatid, ang krus ay ang krus na nagligtas sa akin. Itinuturo din nito sa akin na may mga bagay na dapat patayin at may mga bagay na dapat pasanin. At sa uli, ano kaya magiging resulta kung isasagawa ito ng praktikal sa buhay natin? Mga kapatid, sa uli, ang krus ay ang paraan kung saan ang kapangyarihan ng Diyos ay nahayag. Ang krus ay ang paraan na nahayag ng kalawalatian ng Diyos. Mayroon pong sikat na kasabihan, ang pagdurusa ay isang panghalang nakatago sa pagpapala. Tama po ito. Bagaman ito ay pagdurusa sa katunayan, na isang Diyos na bigyan tayo ng pagpapala. Ito ay pagdurusa ng kapangyarihan ng Diyos na nahayag sa nahayag at ang ebanghelyo ay naipapalaganap sa pamamagitan ng pagdurusa. Ito ang tuntunin na itinakda ng Diyos at dapat natin itong malaman at sundin. Tama po ba? Ipinakita ng Diyos na, na ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng krus, inayag ang kanyang kaluwalatian sa pamamagitan ng krus. No cross, no crown. Kung walang krus ay walang ka ka kaluwalatian. Kung walang krus ay hindi natin may mararanasan ang kapangyarihan ng Diyos. Pinasan ni Jesus ang kanyang krus. Nais ng Panginoon na pasanin natin ang ating krus at sumunod sa Kanya. Mayroong napakaraming krus sa mundo at ang mga ito ay karaniwan na lamang at ang hugis ay isang krus. Subalit maging tayo na mga naligtas mula sa krus na iyon ay huwag nawa nating ituring na ito ay simpleng bagay lang. Dapat natin pag-isipan ang tungkol sa kung ano ang kahulugan ng krus at isagawa ito. Kapag ginawa natin ito, mararanasan natin ng higit na uh, kapangyarihan ng Diyos at maayag ang higit ang kalawalatian ng Diyos. Saan ba nilawalahati ni Yesus ang Diyos ng higit? Si Jesus ay naluwalhati ang Diyos sa pamamagitan ng buhay niya. Sa ang krus ang naghayag ng kaluwalhatian ng Diyos ng higit pa. Manalangin po tayo. Panginoon, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa iyong biyaya at pag-ibig. Natutunan po namin ang aral mula sa pagpasan ng Panginoon sa kanyang krus. Pakiusap, tulungan mo po kami na alalahanin na mayroon kaming krus. Tanggapin ang aral na itinuturo ng krus at isagawa ang mga ito sa aming buhay. Kaya't pakiusap, tulungan mo po kaming maihayag ang mabuti, ang bunga ng Diyos at kalawalatian sa buhay namin. Pakiusap, samahan mo po kami sa Bible Seminar na magsisimula po May, sa May 20. Tulungan mo po na ang bawat isa sa amin ay magpasan ng aming krus para sa Ebanghelyo upang maraming kaluluwang ang maligtas maging sa pagkakataong po ito. Idadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo na sa amin na nagligtas. Amen.